Ah. Siguro dito yan.
Ha? Nilagay itong corn mo.
niya, lilipat ka ng lilipat ka dyan. Hindi ko kasi niya, lilipat ka dyan.
Ha? Oh, Badakar. Right.
ka. Expensive. Ha? Sana, kanina pa. Sabi mo. Kanad mo. Kan po. Na, mabisyo ka ta. Walang huli sa hirapan. Yeah, wala tayong huli.